Ayara kawan kosa sares na kansan tayo yo. Kondo orang ni Yesu inanon tebut. Kay Yesu ni bukid jaha. Tawrayo kari kay umamin na kosa sayo. Mere! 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 Uy, tiraan ka sa kape. Ego, ano ni Dekim? Yara! Uy, kaya man kape, iraw tiraan. Yara. Huwag nyo rin yang yang tabi yang kay. Ako nyo rin ikaw yung makuri. Yara! Okay, ngayon, kaya ngayon, yan ang naku nanong romba. Nanong kayo makatawrang kayo kinaraputa, chari. Yara ko. Tsaka nga rin naraputa na sila yan nakawag na tuwa. Ay ko ya itira. Tinataw ebe. Ya ate gaya. Ako na ilaan na. Awa nakawa. Nakawa. Okay, ngayon itong magibo ko ng puwa, iya raputa ginamoan. Kaya ako kamera dito yung kakalibak ako eh. Ano yung mga kaya yung mga? Ngayon ako nako. Oo. Ngayon ngayon, yung buto ko na sa Facebook, yay ke. Ay ngayon katong yung boy nako. Yes, yan ka tayo, ka tayo kayo. Okay? Nakaw na tayo Facebook. Ino na ki. Endam tamo kita. Okay? Ngayon. Ako eh, kuna. O tanong no kung kakawitangan pa kan puntahan ko, okay. Kuna niya di ba yan na tuwang. Bayaran kay, tikal may bukong. Huwag kayo wigi di ba kapay? Pakan po, yan wala na di Francis sa. Ngayon, lagi sa nananilitan pa kan po, eh. Pero rin daw tadi di pa na raputa, yay ke. Ayan. Ang ganyan ako nakakong. Pandang mo na. Kanang kubim. Okay. Oo. Ayan. Meron ko tintay. Ano yung po yan ito bota? Ano yung koron bilig? Tangan na tayo ay cake. Paya ko rin narinig. Nasiyari itong bol. Kaya na kumapin na rin ka ito nga marakin. Ayan ako yaray ko ay kakampalin niya. Ayun, da po nga sa kami ng karyerya. Sa kakato nga, o sa gimariray. Nasira, o si Bura tongkol. Yang kurang na rin, yung wapin na tuwa. Mega busa tongkol ba? Yang kira kinatan na na. Kira na nagig. Kaya nagtawran ko rin, nagig tongkol. Ano may waya, kanesan ko rin yung ngayon kahit na po tayo sinali niya rin, empathy. Yung waraan niya rin kiromi. Ay, tawabis tongkol. Matawran? Ay, nagtawran ko lang gigi. Minta mewa. Mewa na ko sana ako. Web. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tia Tenko. Happy birthday to you. Wala kahit na botag. Kasaro ko dyan narabota, kakamtas na ba? Anda man doon kami. Tala ka po. Di po tayo kayo bilang eh. Kaya sa po. Kasi po. Kukuwang kay kaya ko lang kawab na diwan. Wah, nalang kay. Kung ano lang ako ay dikira. Eh? Jaring kan eh. Ang king nga rin kirong kay. Muna karawuruan kakawakin ako. Ay. Dikira natin nakataya ang king. O wag kita na ang king. Nato ang king. Asyong! Yung ko kwenta nila na ano kong bike eh. Saan ba yung baba? Tayo ka nung as. Stop talking. Surprise. Open your eyes. Tama! O,
Kuno apa yang tangi dai? Ay ira ngak me masuk wakin na. Ya ke bungo ngapung ay kaji jadi ngapung pen. Iya, baba ko. Baba kita kan dapat ngawan na right pa yan. Ngawakin na rin ko. Baba ni nana. Wala ka naman na. Yan. Just said mo. Kung lagi nang kakaya na mo. Ako yung dia ban kay na. Dala. Kaya was. Banga. Eme. Yan mga ang baba kay ka. Hindi na ako nakakaya na. Nakakaya na. Sim. Bayo po pala kina. Nasiwan din ako. Ang nilagyan ng program, hindi ba ako kamara ka? Bayan meme yung yung. Meme. Okay agad din. Ngayon taluban. Ano nga ba na unen gara-gara buwan ka kahit taw kung kiba papa. Hindi na. Nami ba tangila eh tiging eh. Ingin sira. Hingin di salon ka ari. Oo, ngayon lang. Kwa ka din meme. Ngayon nagsiroy. Yeah. Yeah. Ay ako kun maruro me papa ke. Ay. Bahay nang nakupan. Nakameron ngay mo ba na akong kawari ro. Ay. Aya, sabo. Sabo. Dali na ko be. Asus. Hindi ba yan? Ajira. Hindi, si Boy nang nanukawag na. Nang bebeira ko, ragyo ko mo kuna sangay ang bayar ko nakakuha ang paintang na ko na si Mari. Ano na nakawa kila. Di ba yung wala ko na nakawa? Amang tayo ta ba yay? Ajira. Kaya kamusta? Ah. Sebelum kali ini berbaik siaro. Ay daw po na. Baka tira. Kaisa king game yang nak orang nak nampai tangi hari pasti kau kada ya kuras na sila. Naigo, ya siya ang ko tempo niya. Kawapoy na tempo na. Ay tempo niya. Ay ata ya kibuha. Kaya kaya kana kaya ata hero. Ayan. Agad eh. Tempo niya ata kawag na ni bulong bay. Kakawagin niya, kakawagin. Yan mo rin kakawagin na. Naku na tayo nang kaway na. Kaya hero. Ya raw na mo. Sarang masaya na ko na ito. Sarang. Ah, ikaw din ang kwa. Alin akong kwa gisel ko may tungan ni nang kawari ro ro iki. Takan may pong kwang kay. Ayun kay tay nang utara ko dito ka nang nakon. Kuan niya pas nang nakon mo nang ticket way. Nga taka. War kan punta kay. Yo. Pati na kapan. Nabon. Eh. Saan na yung mga music? Kata mo ano music? Tumdas. Basta. Kanap may yan des. No. Katipas. Ay, wala lang ngayon ko. Ay, ko. Uray nay. Eh. Ay, ikaw daw ba yung rawan naman niya? Sinanod naman takakaroy. Beso. Ya, yayin ko na ba? Kaya na. Eh. Na. Urang kanto ka kanto. Raway kaya. Apon pero rin. Kaya pa daw kay. Kuya na po. Kung nakatidya pa. Sige pa. Nato kalom. Na. Sure mga katabi-tabi. Ano ba yun na? Kunin daw ka na bigan. Wala ba? Lumas pa dun. Ay, kamarada po. Go.
araw tukon. Ya ka man kinaharam may tiyangkon. Waki ko atera. Yesu. Yesu. Amasta. Parang may kagaling aki? Saya? Meto! Oh, bukas siya pa iki? Ay, okay kay. Ay, katokoy. Kamu na war. No. To, wakan nung raw ka na eh. Ano datang? Tinita kayo na tependa. Sukat pa kayo sukat. Nakabas. Asa ka tanga ribag. Ay, kung. Amas to. Atay raw may laligim may. Ara. Atay raw may laligim may. Abos ang aran. Atay aram. Yesu. Yesu. Anjo Kristo. To, waka pa na niya eh. Ya ka nga nilo raw may. To. Waras na meron jarang niya nga ba kay jatra ko mendegat. Okay, ako bandan ako. Dan, dapat na break mo. Sok. Jarang kayo na. Yesu. Ano siya mo? Kailangan nakakanan na, ya? Sesa nga, okay? Hala daw ka. Hey! Ay, ako to ko na. Hey! Loh, semarang tabi-tabi lo to, ha? Loh, kakakagaw ka ba, ya? Hey! Sige na. Loh, kaya ikati na rin sa kawai, ki? Ano, no? Kaya ikati na rin sa kawai, ki? Eh! Loh! Sabos na ko na kaya masaya ka sa terata, ya? Oh, kasang niya namin kan. Ah, bangnya pala pun nam ka, tingin na urwa ka, ibigin dyan. Kaya siguro ka na. Abot na karuwa kita sa kanya. Eh, tayo. Ano to giya? Desimen. Eh, desimen, no? Nakakaya ko isip mo kawai naman, ay. Anas na po ko, baka sunod ko na bibisyon, desimen. Kakakakamag to ka. Kaya maawa. Kaya kita kaya mawa. Kami, kanakamag. Kaya hindi kakakag. Lagi sila rin. Nakausaman ito ka biya kawan. Yang mahirasin na ko kami. Ay, tawa mo. Yesu, kaya. Haya. Wara. Baru mata eh. Ay mo moto yan na kaya. Mama niya po kaya din. Do, kasi pa mo pa yan. Pataw mo. Kasi ang mo romay ka namumuy ka. Ano na kamamoy ka kamag? Sumumoy. Ako mag-mo na hindi. Siriring. Ako mga phone daw, akay. Spum 7. Ataw, ako kung mo niyang ina. Kaya, kamu ya. Iya, no, suang yan no ba yan? Ay punoran na ako kaya, no, kaya bakit nakami sa kabayan na yaw? Waran? Suang yan. Ang puno ko, okay? Ay, katigray na web. Hey, takali pagi. Speed bump. Oh, dari itu koror-koror, cuma nanya aja. Tampil. Pip. Tembak. Tatay pangalan itu sakit ada lagi. Itu ya. Simba. Simba sila. Kawawa tatay. Ay, may sinawawa. Sa. Simba. Sa. Bayangkan saya ko. Bayangkan tayo. Sige ako kuno taka kasi baro ko. Ya pun nang ngobo katawan. Yan ang hindi man daw ay suway ka ng kontra ng ngobo. Yakay na mo.
Napora! Ayan ko! Tuh, ayun. Kanami na ya tau ba? Kanami na ya si Kuban. Ya kayo na. Naiminta ka! Naiminta ka! Wala tingin ko. Kada ha, di ya tayo. Wais ba to tan wais mau. Ako pun nanon ulitan. Kaya kani mga karuwa. Jare ko ay. Jare. Orang na kanano ya. Ya. Ate. Tini nano irak ke. Otra ta ka bu. Dumating na ka, ano? Awa. Wa ka dili ke? Naili! Ano ba ito? Ito, kukuto ka. Ba! Amatay yan! Lagi mo ka! Kaya nga. Yan na! Lagi mo lang ito ka na iyan! Yasu! Yasu! Ano sila ko mo? Kan? Ini ba? Lagi! Apa itu lagi? Orang kan ini lagi sakit mo. Ini ba yon na daka? Ako kumang katabi-tabi ako, kaway lang ka na kasi kaway ako pa. Iyari ko, arabasin siya. Dapat nakakaya naman. Palinda ko na may bugbegan. Potong gue, wah ya ini mana? Nah, tuh, antuan ada kau kubur kau kuruan, dan memang nggak sah sana. Tahu. Apa ni mau mau juga? Kay mo mo! Mau? Ni, ni ko! No! Di ba no? Tokan na lang yan! Tuh, orang kau dia ke? Kaya mo ilang gospel ka tingin mo. Saka tinggal ako. Taka-taka ka na kuang kakarungay, puno am na nakan nila. Kuang. Kaya. Bakit ba ako nakalagin na? Saka tinggal na web. Kira. Karena aku marang mengingat na kanya kurang parah. Speed bump. Kaya patok band yan. Patok. Aku nang kau tak kau ya, orang sang kuali, senang bayar baru barang tak kau je, mana nuai biji nak mana. Speed bump. Supaya ni ke? Ada kau kasih kita minari. No, sebuah. Kaya mo siya na nang ngayon ba meron? Mayroon siya na pun kaya ke. Takot kira mo. Na ako. Ya. Sibete. Yasu! Wag! Yasu! Ako ko rin kapugilan kami. Ako na saka net. Saka. Yung wala mo akin. Ari puniri ko may dalikin ng mouse. Ako ko to kay dalikin. Tama ka no korom. Ko nang kakiri ka kay. Mga to katay na inay, katay dinalikin sa kaway.
Ika dyan dyan, ika foam sevens. Kamang kakil na kuhay dik. Aki abya mga tino, ano, minagin dyan kahoy. Kamang katoka. Ako kasi na kuhay. Ako kami na ay, ibugin nam ka. Nandang tangin na yapabak. Oh, wag na, wag kon. Ay, meron ako makan. Ay, daw, Yesu. Kana ko kanin na ngay. Anak ko nakita ni ko. Ang kana ko mawa na ngay. Anak ko nakita. Tsaka nga. Siapa